araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. It's another Throwback Thursday na punong-puno ng bagong kwentuhan at hindi mga napapanis o galing sa nakaraang mga kwento. Ayan, kahit Throwback Thursday tayo, ang ating mga ibibida ngayong araw ay bagong-bago at talaga namang nakakatuwang pakinggan at malaman dahil punong-puno tayo ng impormasyon today. Kasama pa rin ang Dynamic Trio, papasayahin ang inyong umaga dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Kaya tumutok lang, Randy Guzman ang nag-iisang minion in the house. Parang nag-stuck sa akin yung yung pinapanood natin kanina. Kaya nung tinitingnan ko sila, parang robot na siya gumalaw. Oo, pero it's a Throwback Thursday, everyone! And sabi nga ni Bebe Ren, hindi na papanis ang balita dito sa Dynamic Trio because we have such an amazing lineup of guests. Meron pa nga tayong live guest. Maya-maya lamang nakakantahan tayo. Ang madeskarte at raketerang mami, Ma'am Shisheki. Kaya naman kahit Throwback Thursday, nako, we still need to look forward at tutulungan kayo ng inyong Dynamic Trio to look forward sa iba't ibang mga kwentong aming ibibida ngayong umaga. Makakasama nyo naman sa Talaka na Tawanan, Charles Limon. And there are many ways for you to watch us live every morning kahit gumagamit tayo ng digital smart TV. You scan your boxes and hanapin nyo ang GNN channel or Highland TV channel. Or if you're using a free TV at gamit ang antena, pihitin lamang sa tamang direksyon at ang direksyon na yan ay papunta sa amin. Oo, tama. Pero sa mga wala pang access sa television, kung ikaw ay pauwi pa lang galing sa talagang nakakapagod na graveyard shift, di ba? Yung mga natin, kaibigan natin na panggabi, kaya pauwi pa lang, wala pang nakikitang television. O kaya naman yung mga napakaagang pumapasok, katulad namin mga ka-morning balitaktakan, pwede nyo kaming mapanood sa aming Facebook page dahil live po kami palagi. That is Regional News Group RNG Luzon sa aming YouTube channel, RNG Luzon, at pwede nyo din po kaming silipin for updates o kung ano-ano mang nangyayari sa Dynamic Trio ng Morning Balitaktakan sa aming Instagram, Twitter, and TikTok account, RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. And speaking of update, atin namang tignan ang ating latest weather update ngayong April 21, 2022. Kaninang umaga po, naitala ang pinakamababang temperatura dito po sa Baguio City, 16.8 degrees Celsius at inaasahan itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24.5 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:39 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang alas 6:11 ng gabi. Wala naman po tayong binabantayang bagyo ngayong araw na ito. So, clear weather skies lang po. Oo, kami na lang bantayan nyo. Morning barkada. Uy, meron akong trivia sa inyo. Ano? Would you believe that there's no same sunset every day?
magkakaiba siya. All sunsets are unique. Nasabi mo na yan Paano? eh. Sinabi ko Hindi ko pa alam. Hindi mo pa alam. Paano? it's unique, anak. That's how God created it so vividly or Oh. so intrinsically na sabi niya hindi lahat ng sunset magkakaparehas. Sunset. Sunset. Kapag sunrise. Pag sunrise, ba't mo ko tinatanong Pag about Ako sunrise. meron din akong trivia. Ano? Alam nyo ba mga ka-MB na patapos na ang summer pero hindi pa rin nakakapamasyal ang dalawang ito. Charot. Pero Hoy! patapos na ang summer season, tag-ulan pa rin at malamig pa rin sa Baguio. So, paano na? Ano Oh. na? Sorry Diba? na. Sorry na. Pero kahit ano man yan, you're still my favorite sunset. Ay. Ganda ng banat ko. taray. Babanat ka, banatan Kanino nyo mo na. sinabi yan? Kaya pala lumubog. Kanino pa? Kaya lumubog ang pag-iibigan. Pero ano kaya ang Ano? ichichika nating... Anong chichika mo Oo. sa amin? Oh. Umalis na nga tayo dito sa Pilipinas. Punta na lang tayo sa United States. But yesterday, Oh, yes. they announced that they will no longer be using their face mask for public transportation. And aside from that, the U.S. Control for Ayan. disease Yun sa for face Control- mask nila kahapon. CDC. Oo, yan. Mm. Kasi sa United States, they now identified different kinds of level or assessment risk pagdating sa kanilang travel assessment, including European countries. So, binago na nila yung level. So, for level 3, countries specifically in France were identified. Ito nga, pag level 3, morning barkada, makinig na ha. Pag may travel plans kayo, level 3 is considered as high risk for COVID-19. And these are the countries like Germany, Greece, Ireland, Italy, Portugal, Spain, United Kingdom. And also for level 2 naman, moderate risk for COVID-19. These are the countries respectively. For level 2, level 2. Level 2 naman are countries like Bolivia, Peru, South Africa, Sri Lanka, Turks and Caicos Islands. And for level 1, they have low risk COVID-19, which is including level 1 to ha, level 1 is Colombia, Dominican Republic, India, Jamaica, Kenya, Philippines, and Senegal. Also, meron silang bagong identification right now, which is the unknown or not enough data assessed to risk these specific countries. But this is outside the European countries. So this re-leveling of the travel restrictions is for us to identify kung saan tayo pwedeng pumunta at hindi pwedeng pumunta. Kasi nga, there are a large of numbers pala ng European countries that is now struggling with the COVID-19 na hindi lang natin alam. So again, just be vigilant on this. Kung meron kayong planong humabol pa sa inyong summer vacation, please just check on this alert levels para naman you know where exactly you can plan your travel. And sabi pa rin nila, get yourselves vaccinated to avoid the transmission of COVID-19. Ito ba ay yung bagong variant? Yes. So, nag-search na sa Omicron. kanila yung Oo. XE. Pero hindi pa confirmed eh. Pero parang- they're still trying to confirm kung Sa nandun bagay na. kasi parang XE na yung bago talaga ngayon. Ano? Or naging complacent sila. Yes. Siguro. Pero wala bang travel restriction coming from those high Europe risk? ba is parang Papunta doon din dito. ba ang United Kingdom? I Ye- don't know. Yes, Eh diba, European United countries. Kingdom ang isa sa talagang Na-ape- very Oo. naapektuhan. So, Omicron. naging complacent sila nung Oo. after. Kaya parang, Meron kaya, pa nga 'di ba sa Italy before nung nag-start yung surge ng COVID-19, as in talagang everybody was dying and then Oo. hindi nila alam how to attend to this. Oo. Meron pa nga tayong mga OFW na talagang Hindi ko nga alam kung totoo yung parang balita noon na they were throwing their money on the street kasi parang we don't need money anymore kasi we are dying. Oo. Kaya meron yung nakita ko na talagang punong-puno ng pera yung mga kalye. So Really? talagang yes, totoo Oo, na parang oo. inaano na nila na ayaw na namin sa pera, gusto lang namin gumaling. Gumaling. Naku, sasaluhin ko yun talaga. Nako ka talaga. Magka-Omicron na. Joke lang. Joke lang. Pero yun nga po, no, mag-ingat-ingat pa rin po tayo dito po sa nangyayari pa ring pandemya at dito din po sa Pilipinas. Naku, hindi po tayo ligtas dahil nga din po ayon po kay Health Secretary Francisco Duque III noong Lunes po, sinabi po niya na may pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa iba't ibang areas dito po sa Alert Level 1. Yan po ang kinonfirm ni
Health Secretary dito po sa presidential briefing noong April 18 noong Lunes. Ayon sa kanya, and I quote, "We are seeing a gradual and slight increase in the number of cases in 14 areas under Alert Level 1 and we keep on giving them reminders." End quote. Yan po yung sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III. Pero hindi niya sinabi kung saan itong mga areas na ito, kung ano specifically na mga LGUs yung tumataas. Pero as for now po, ayon po kay Secretary Duque, ang mga lugar po na may pagtaas ng kaso ay dito po sa Metro Manila, Calabarzon, and Central Luzon. So yan po yung na-observe nila from April 12 to April 18. Wherein yun yung period ng Semana Santa, no? Yes. Oo. So, medyo mataas. Yes. Actually, sa Metro Manila, they have just released the record kanina lang that these are 6 municipalities and 1 city in Metro Manila. One is Pateros, Navotas, which are, if yung napansin nyo, are marquee destinations here in NCR or in Metro Manila. Kaya ingat din. And sabi mo nga kahapon, pati dito sa Baguio City, we have pati sa Boracay. Sa Ilocos Sur also, they have recorded at least 14,000 tourists nung nakaraang Holy Week. So ingat lang pa rin tayo with this sa pagsa-celebrate natin ng ating mga Holy Week and other occasions. Alam mo ba, meron nga akong nabasang post from a friend naman. Sabi niya na feeling naman daw talaga nila, meron na naman daw talagang COVID. Nasanay na lang tayo. So hindi na natin iniisip na COVID yan kasi bakunado naman ako. Pero tingin daw niya, madami na daw talagang kaso. But anyway, ang tingin ko rin po ay matutuwa po ang mga taga Benguet dahil malapit na pong matapos ang Benguet Sports Complex. Wow! Oo. Dahil ayon po dito, almost complete na siya and it is located at Benguet Wangal Sports Complex Phase 1. It consists of a grandstand with bleacher and oval track, including backfill and drainage system. With ang budget po nito ay 163 million and initiated by of course their government and 95% complete na siya. Malaysian and British workers arrived in the province para po sa final laying na ng tartan. Tartan ba yun? Ayun yung sa yun sa rubber. ayun. Color red na yun. So malapit na po siyang matapos and malapit na pong magamit ng ating mga kababayan dyan sa Benguet and kung sino man po ang nais na bumisita sa sports complex na iyan. And maganda, mukha na siyang parang athletic bowl. And additional yan na training ground. Yes, for tama, our athletes. very important. And ang dami pa nating atleta, di ba? Totoo. Na andito sa Baguio City that is really giving us so much Pride. honor and pride Oo. pagdating dito. Tapos alam nyo ba yung iba pang atleta, they come up to Baguio City before pagawin yan because of the weather. They have to incline themselves sa weather. And Baguio City, is the best way for them to do that. And ngayon with our additional facilities and equipment, mas madami pa tayong ma-encourage na atleta. Hindi lang dito sa Benguet, kundi hindi sa lahat pa. Lahat pang atleta. And alam mo, speaking of atleta, mamaya makakasama natin. Nako, hindi ko muna sasabihin kung ano ang kanyang pangalan, pero binabansagan siyang The Rock. Sino kaya ito? Mamaya malalaman yan. Artista ba yan? Malay mo, ako pala yun. Bato pala galing Sarangani. Charot, pero malalaman natin yan mamaya sa Ibaran. Ang akin naman ay isang vlogger at an active advocate in a lot of ways. And syempre ngayon gumagawa pa siya ng kanta and marami pa siyang ginagawa that really inspires Cordilleran blood to be acknowledged here and outside the Philippines. Ayan. So yan ang inyong dapat kaabangan mamaya mga kabalitaktakan. Kaya naman laging tumutok dito lang sa Morning Balitaktakan! Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano?
Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa renewable energy law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pagbilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ng korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Chapter at Co-op Development Officers Act, lalo umuunlad ang mga kubantibo. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Nick Subin, ang inyong trabaho ng Senado. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa iba rin mga morning MB, and today I am very excited dahil makakasama natin ang isang miyembro ng Team Lakay. Alam niyo naman po na ang Team Lakay ay isa sa mga sikat na grupo ng mga Cordilleran, so dito sila medyo nakabase and talaga po nagdadala sila ng pride pagdating po sa martial arts, kickboxing, boxing, MMA, para po sa mga Cordilleran and hindi lang sa Cordilleran kundi sa buong Philippines. And today makakasama natin ang
former one featherweight champion, and also siya ang magiging representative ng Pilipinas sa upcoming Southeast Asian Games ng kickboxing. Sa kickboxing po siya. Ako, napakalakas siguro ng pangangatawan at napaka-macho siguro neto ni Sir. So, i-introduce ko na siya. Wala nang paligoy-ligoy. Let us all welcome Mr. Honorio The Rock Banario. Good morning po, sir. Good morning po sa ating lahat, lahat ng nanonood. Magandang umaga sa ating lahat. Ayan, sir, baka meron ka pa pong gustong batiin maliban sa mga nanonood. Gusto kong batiin yung pamilya ko sa probinsya, yung asawa ko, tapos yung katim ko sa Team Lakay, tapos yung mga kasamaan ko sa kickboxing din na maglalaro sa team sa Vietnam. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, magandang umaga po, sir, and sa lahat po ng nanonood, mga fans, mga kapamilya ni Mr. The Rock. Sir, unang katanungan, alam po namin bago kayo napunta sa kung nasan man po kung kayo ngayon, ay marami po kayong pinagdaanan. Sir, ano po ang struggle ng pagiging atleta? Yung sa amin kasi mga struggle ng athlete dito sa atin usually is yung mga equipment gamit ng sa gym, mga financial problems, yun yung number one na problema ng athlete sa atin, hindi lang sa Baguio, sa Benguet, pero lahat inter-Philippines. So yun, yun yung try na lahat. Yun yung tinatry natin na makuha po para sa ating mga atleta, dahil marami po talagang mga iba pang atleta na yun po talaga yung problema, yung parang kulang daw sa financial support, paano lalaban, tama po, sir. Pero eto, sir, alam natin nag-pandemic and parang kamakailan lang meron po kayong mga laban na sinalihan and magkakaroon ulit kayo ng mga sasalihang mga laban pa, upcoming mga fights. Sir, ano yung mga naging struggle nyo ngayong pandemic po? Lalo sa training, sa paghahanda talaga sa physically, mentally, and emotionally, lalo nakakatakot yung pandemic, sir. Yun yung struggle namin sa pandemic. Hindi kami makatraining sa gym. So yun, sa bahay lang kami. So mahirap talaga. Hindi ka makapag-training ng gusto. Affected din yung mental health mo. Pero lahat na hindi naman lang kami yung affected sa pandemic, lahat din tayo. So yun, ka-stress talaga, pero always think positive lahat. Oo. Sir, with that po, sabi nyo nga na nakaka-stress. Pero kapag po kayo ay nasa mismong laban na, so andun na kayo mismo, nagbabakbakan na o kung ano man, ano po yung nararamdaman nyo? Ano yung iniisip nyo? Kanino nyo dinededicate ang bawat tama ng suntok, ng sipa? O sino po ang inyong inspirasyon? Kanino nyo dinededicate ang bawat laban ninyo, sir? Of course, yung dinidedicate ko lahat ng laro ko sa pamilya ko. Lalo ngayon na may anak na ako. So yun, yung pamilya muna. Sa bayan ko rin. Sa Pilipinas, dinidedicate ko to sa Pilipinas, and sa team ko, Team Lakay. So yun ang laging iniisip ko pag nagpupunta ako. So yun yung nagmo-motivate sa akin na manalo. Sir, sabi mo nga kanina na talagang ginigive mo yung best mo, binibigay mo yung best mo sa bawat laban. Sir, kapag ba ikaw ay tumutungtong na doon sa ating ring, and alam mo na dala-dala mo ang Pilipinas, ano po ang nararamdaman nyo? Gaano po yun kasarap sa inyong pakiramdam pag alam mong Pilipinas ang dala-dala mo sa bawat laban? Yun.
talagang magaan. Binibigyan ka talaga ng lakas ng loob na manalo sa laban, and pag manalo ka is nakaka-proud kasi you're holding the Philippine flag, you're presenting it internationally. So, yun. Sir, Yung you kailangan pang you have an upcoming laban po this coming May sa Vietnam. You will represent the Philippines sa Southeast Asian Games. Ano po ang ginagawa ninyong preparasyon po ngayon para sa larong ito? Ngayon, always nasa na kami sa namin sa training. We usually train in Baguio, yung athletic bowl sa Santo Tomas, din sa gym sa La Trinidad. So talagang mahigpit yung pag-prepare namin ngayon para sa SEA Games kasi sa akin, first time kong maglaro sa SEA Games ng matagal. Hindi ako naglaro ng matagal sa amateur. So yun, talagang mahigpit talaga yung training namin, and hopefully we get the victory. Yes, and we will pray for that, sir. Sir, last question na lang po. Alam naman po namin na sa bawat laban ay may mga natututunan tayo. Sir, sa tingin mo, ano po ang iyong mga lessons and diskarte na dadalhin sa susunod na laban para po maiuwi ulit ang kampyonato para sa Pilipinas? Siguro kasi matagal akong naglalaro ng professional MMA. At sa experience naman, hindi ako mauulit. So, yun. Focus ko sa laro, and I'll gonna give everything that I know in the game. So, yun, hopefully, we will win. Ayun, and we will surely win, sir. Yun palang fact na pumupunta kayo doon para i-represent. Yun palang pagpunta nyo doon at yung pangalan nyo ay makikitang representative kayo ng Pilipinas ay isang malaki na pong panalo para sa aming lahat and para sa inyo rin po, sa lahat po ng sumusuporta sa inyo. Sir The Rock, tatawagin ko na po kayong Sir The Rock, ha? Sir, baka meron pa po kayong mga gustong pasalamatan, batiin ulit, and invite nyo po ang lahat na suportahan po ang inyong susunod na laro para sa Pilipinas. So I want to thank everyone that supporting us in our endeavor, especially our team Lakay. Maraming salamat po sa lahat ng tumutulong sa amin na hindi namin mention pag nanalo kami. Maraming salamat sa inyo, and iniimbitahan ko kayong lahat sumuporta sa aming laro sa SEA Games sa Vietnam, kickboxing po. Sana manalo kaming lahat, maglalaro doon kasi 12 kami na representative ng kickboxing. So hopefully we'll win para sa bayan. Ayan, para sa bayan. Sir, maraming salamat po sa pagbibigay ng impormasyon, inspirasyon at lakas ng loob sa aming mga Pilipino. And salamat po sa lahat po ng ginagawa ninyo para sa karangalan, hindi lang ng Cordillera, hindi lang ng ating mga kapwa Pilipino, pero ng buong bansa. Sir, good morning ulit and maraming salamat po. Ayan, nakasama nga po natin si Mr. Honorio, The Rock Banario. Alam nyo, napakasarap sa pakiramdam na nakakausap natin at may mga Pilipino pa rin po na talagang willing na magsakripisyo, ibigay ang kanilang lahat para po sa karangalan ng ating bayan. And sana nga po, ano yung sabi niya kanina na sana mas magkaroon pa po ng more support from kapwa Pilipino, from the government, and of course, financial support. Dahil nga, kahit anong preparasyon ang kanilang gawin, kahit anong paghihirap, kung hindi naman sila makakarating doon dahil kulang po ang ating mga budget, ay wala rin. So, ayun, sana eye-opener po ito sa ating lahat na patuloy nating suportahan ang mga taong ito dahil hindi lang naman para sa kanila ang kanilang ginagawa, pero para din sa ating mga Pilipino. Yan po ang ibinida ko ngayon dito sa Ibaren. Mamaya, makakasama natin ang vlogger na kachikahan live na live dito sa Entablado. Entablado talaga.
talaga. Dito sa stage po, studio ng Morning Balitaktakan. Kaya huwag kayong maaalis dahil kami ay magbabalik. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for healthier Benguet. Sa milky ng batang 90s, para natin ang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. I will fight for boosting of our tourism industry. Growth Corridor Independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalanan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes!
Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. Loving for 1,000 more. Time stands still. Beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I'm loving for 1,000 more. And all along I believe I would find you when time is right. Your heart's to me. I have loved you for 1,000 years. I'm loving for 1,000 is not just vested with amazing resources but talents as well. Maraming salamat, Sir Kyle. Good morning, and we have this morning Sir Kyle Tultog. Sir, bati naman tayo sa mga manonood natin. Hi po, shout out sa ating mga supporters dyan na nanonood ngayon, and thank you po sa RNG sa pag-invite po sa akin para mai-showcase at maibahagi ang mga gusto kong mensahe para sa inyong manonood natin ngayon. We are humbled, Sir Kyle, for you to be in our platform this morning. And this is the right way, an avenue for us to really showcase so much more. Sir Kyle, umpisan muna natin. Nang nag-pandemic, sinabi mo, nagsimula tayo bilang vlogger. But then again, naging mas talentado tayo at ginawa nating vlog. Can you give us a story naman paano tayo nagsimulang maging vlogger? Well, yung Kai TV page that you follow right now used to be named Indigenous Beauty. Oh. And it's about blogging, and the blog was about
featuring viral Igorot icons or models na gumagawa ng way para ipakilala tayo sa buong mundo. I just wrote short articles and then nag-pandemic, so there was no news, just COVID. I started making videos out of TikTok inspired and then translate ko lang and then there you go. I changed the page name to Kai Kai TV. Kai Kai is my native name from my province. Yes, kasi we have, di ba sir, for Chinese, they have their Chinese name. Tayong mga Igorot, we also have our Igorot names. Sir Kyle, I just wanted to ask kasi translating, transforming, now nag-pandemic, you've also are an active advocate on charity works. Tama ba Sir Kyle? What yes is the po. story? Bakit nga ba natin sinimulan to? Bakit natin ginawa ito? Well, to start off, I have a quote that I really keep in mind. That inspires me a lot to do this charity works because I myself has been a beneficiary of charities, though not in a sick way. I receive donations, but I'm from the lower class too. I want to help. Gusto ko ring iparating ang kahit anumang tulong na aking pwedeng makuha mula sa mga kaibigan natin na gusto ding tumulong para maiparating sa mga nangangailangan. So, yung quote, by the way, is like, I was helping people like I had money but I'm broke. So, parang mahirap ka pero you're trying to help people na parang milyonaryo ka. Exactly. It's not about something monetary or something financial or something tangible even, but whatever that comes innately sa atin talaga is we wanted to translate help in all facets. Sir Kyle, I wanted to ask as well, we've wrote songs. One is a version and another is an original song. Mamaya Yes, mapapanood natin yun. Pero what was the concept behind Binibining Maharlika? Binibining Maharlika is a song inspired, or rather, that means a woman of culture and tradition. Because way back before, Philippines was called Philippines, and it was named after King Philip. Philip right? of It was supposed to be Maharlika. It is. It was. It was. So I took the Maharlika as a sign of origin. Now, gusto kong i-incorporate sa kulturang ina-adapt natin ngayon na kulturang meron tayo na these women that were raised from culture and tradition. Yes. That molded their good characteristics and values, and they carry it all over around the world na kahit saan sila mapunta, ang mga kultura, tradisyon na nagbibigay sa kanila ng magandang ehemplo ay dinadala nila kahit saan sila mapunta. Exactly. Hindi lang just through beauty, hindi lang artistry, also let me also acknowledge yung mga nagtatrabaho overseas because they are carrying the value and culture of our Filipinos and Cordillerans all over. Sir Kyle, if I may just ask, we're also a law student. Tama ba? Opo. Again. So, Sir Kyle, usapan kasi to, and earlier we have discussed that there are already people, there are already legislations, there were a lot of readings of Cordillera being an autonomous region. Do you think would it be possible? Kaya ba natin? Is this attainable? Yes, I do believe it is attainable for an autonomous region in Cordillera. Actually, we can because in the early times already, we have already established our own treaties before pa na-establish yung government. We had this peace pact or blood compact, which ended the tribal wars between tribes in Cordillera. Budong, tama ba sir? Budong. Among we had our own leaders. We had a democracy even before democracy came. Because I believe we can because it's time for Cordillera to be independent at its best kasi we have developed, we have adapted, we are educated, and it's time to
tell the whole nation that we Cordillerans are world-class citizens. We are exactly, 'di ba sir? When we started out, meron na tayong dapayan. Up until right now, we are using still in our barangays and some of the provinces here. This is our original form of government already. So we have established that way before any colonization pa. Kaya thank you kasi we're trying to relive this as well. Sir Kyle, I just wanted to ask as well. Ito nga, we wanted to know what is next for Sir Kyle? Anong aabangan ng ating mga manonood? Hindi ko po alam, pero I'd like to finish this advocacy na we are still on the verge of promoting, showcasing, and letting Cordilleras be known, not only in the Philippines, but hopefully all over the world, so that one day, we go to a place and then hindi nila sasabihin, akala ko ganito ang Igorot. Hopefully one day we go to a place and then sasabihin na, we are proud na kalahin namin ang mga Igorot because they are the best in sports, they are good in sport, they are good in pageants, they have great soldiers, honest people, very family-oriented, mga ganun ang maririnig natin pagpunta natin sa ibang lugar. So, that I believe that is all our goal here in Cordillera, and let's help each other para ma-achieve ang goal nito. Then after that, I don't know. Yun, and Sir Kyle, ito pa ha, lastly na lang, in your personal thoughts, why are you personally very eager to let people know that I am Cordilleran, we are the Cordilleran, we are Igorots? I am eager because that is already the dream or the history that I'd like to make for my own in this lifetime. Kumbaga, at least if I can be a millionaire, I hope I could makaambag ako sa history books by being a part of the paradigm shift of Cordillera na we have became known dahil of these people. And that is something na mas higit pa sa millions or anything. Exactly, Sir Kyle. Thank you for allowing tangent movements, small movements, to become so transparent in a bigger array. Sir Kyle, please invite our viewers in your social media platform, and where will they catch you? Malay mo yung iba gustong magpabook dyan ng gig sa'yo. Hello po sa lahat ng sumusuporta sa Kaikai TV. I do have my new YouTube channel. Sorry, Kaikai TV YouTube is still available pero wala na po kong access. But you can access my songs sa Project Igorot. Wow. And my Facebook page is still Kaikai TV. The contents that you enjoy are still there, and I hope the same energy level of happiness that is healing you from your stress is nadadala pa rin ng aking mga content. Thank you po, at marami pa pong darating. Yes, certainly, Sir Kyle. Aabangan namin ang lahat ng plataforma. And actually, Sir Kyle, no, it doesn't really have to be something that you do out of just nothing. You do it because you are passionate about it. And we see that from you, Sir Kyle. So, sa ating morning barkada dyan na inaabangan ang pinag-uusapan naming binibining Maharlika, patikimin natin to, panoorin nyo to. Featuring live VIP. Miss Eunice. Beautiful like a star in the night sky. A girl I've been wishing and it came true. Anyone can fall in love with her smile. Believe me that I love you. Binibining Maharlika. Binibining Maharlika.
mahalika, binibining mahalika, binibining mahalika. Ang Miss Universe ang kanyang dating, pero galaw ang simpleng tao, ugaling ang kilig. Probinsyano city girl ay kaya niyang narihin, ang dalaga na napakasarap mahalin. Dalangin ko na tayo'y tinadhana, pangarap ko na lagi kang kasama. Ang totoo mong kagandahan ay ang iyong katangihan. Tumulong sa iba, magbigay lang ng saya. Sa libo-libo ng babae, ikaw ang pumapangulo. Inspirasyon ka sa lahat ng mga tao. Natatanging bituin nagmula sa langit, liwanag mo sa dalim ang aking dalangin. Sisilbi kang gabay sa pangarap namin, sana'y katulad mo ang para sa akin. She's a woman you can love for the rest of your life. Just be careful of her heart, oh please. She's fragile like a glass, oh. When you see her you might fall in love so fast. It's a love that won't last. It's a love that won't last. Beautiful like a star in the night sky, a girl I've been wishing and it came true. Anyone can fall in love with her smile. Believe me that I love you. Binibining mahalika, binibining mahalika, binibining mahalika, binibining mahalika. Me deleita en tu mirada, calidad de porcelana, mujeres como tú iluminan la sabana. Eres hermosa, te lo digo, vente conmigo, dulce linda flor, la flecha de Cupido. Me gustaría mostrarte tu pura esencia, nada puede compararse con tu hermosura. Me gustaría mostrarte lo que eres en verdad, nada puede compararse con tu humanidad. Tu brillo se sale, sexy body you got it. No mires hacia atrás, camina pa' adelante. Luce tu cuerpo y arde como el fuego. Tú eres el sueño, tú eres el sueño. Beautiful like a star in the night sky, a girl I've been wishing and it came true. Anyone can fall in love with her smile. Believe me that I love you. Binibining mahalika, binibining mahalika, binibining mahalika, binibining mahalika. Beautiful like a star in the night sky, a girl I've been wishing and it came true. Anyone can fall in love with her smile. Believe me that I love you. Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
pa rin ang Morning Balitaktakan. Di na naman nakilig sa cover. Nakakakilig talaga. Akala ko kayong Visita Visita. kanina. Visitor. Oo. Bisita kanina ni Ma'am Shisheki and nakaka-proud kasi no, yung Oo. video niya ay puro Cordilleran. Correct. Yung mga nagdadala ng pride sa Cordilleran. Oo. Sana one day sumali din ako sa Miss Universe and makasama ako sa Oo naman. Oo, hindi naman Little malayo. Oo, pwede. Bakit ka ba? Grabe. Oo. Leo. Pero Little. innate talaga sa ating mga Pilipino ang maging competitive. Yes. I think Tama. that is because na ano tayo, nasakop tayo ng so many times, 333 years by the Spaniards. Kaya gusto talaga nating, alam mo yun, maging Yes. proud talaga Oo. tayo. Pati sa sports, pati sa Yes. kickboxing, MMA, Arts. name it, mangingibabaw ang mga Pilipino talaga. Wherever you go, ang dugong Pinoy talagang nangingibabaw. Lalo mga singing contest, Diba? diba? Oo, Napapawaw tayo sila. yung bumibirit kahit sa ibang bansa. Oo. Bibirit din at bumibirit paragi sa atin umaga ay mga viewers natin. Oh, it didn't make a Yes. little sense. We have new viewers. Love Gahelan. Thank you so much for Yan. watching po. Pa-share na rin morning. po ng aming Facebook Live. And thank you so much for showing your support, including also to our international viewers. Ate ko na nasa Taiwan and Korea. Bok, thank you. Pauwi na yan. Baka gusto ko na. Pasalubong. Kimchi. Ayun. Pasalubong. Ayaw mo ng kwan nung ibang food ka. Mochi lang, masarap na. Masarap na yun. Omsim. Ay, omsim. Omsim. Ramen. Oo. Char. Ramen, oo. Sana Oo, ganun ang pwede, breakfast natin. no? Pero anyway, gusto ko din pong batiin pa rin ang talagang avid na nanonood dito. Mr. Olanday Rodel, Sir Eric John Garcia, siya ba yun? Aron, si Sir Alan Leviste. Siyempre, Yang Piri Guzman, Melinda Hidalgo, araw-araw, Mama and Dadudes, maraming salamat sa panonood. Sa mga taga-La Union, Pangasinan, Metro Manila, Pasig, umaabot na po kami dyan. And sabi nga kanina, international viewers. Team Tobilio Mainot and Tobilio family, hello, shout out. Tita Mel, magpagaling ka. And happy birthday sa aking best friend, Yvonne Lagan. Yes. Natulog Happy lang. birthday. Na natulog lang. Nawala pa ring jowa until now, so i-search nyo na siya, Yvonne Lagan sa Facebook. Oo ba? Binenta, oo. Ayan, at gusto ko ding batiin ang Limon family dyan po sa Tagodin Ilocos Sur. Good morning. And also ang Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. Good morning. And also kay Tita Hilda and her family. Good morning po. And Lawrence Piagola mula po dyan sa Barangay San Luis. Good morning. Saan yun? San Luis. Ano, isa katabi ng Irisa. Oo, yan. Kasi sorry na. O yan. Oh. And also, Lumipad ka na naman. sorry. Anyways, magpapasalamat din kami sa ever supportive, loving sponsors namin na nagbibigay ng nakatuwaan at syempre inspiration sa amin. Turning houses into homes, TG Home Builders, and GCP, and the one and only Baguio Country Club. Yan, batiin din natin ang ating mga sponsors mula po sa Pugad Adventure Resort. Dyan po sa Pugulaon yun. Kung gusto nyo pang mag-adventure ngayong summer, go na po dyan. And also, punta din po kayo dyan sa Batang 90s Milk Tea para sa pampawi ng mainit na panahon ngayong summer. And kung gusto nyo namang mag-reskill ngayong summer season, naku, pwede po. Dyan po sa Musar Music, may available po silang iba't ibang music lessons and also music instruments. Oo, at pasasalamatan ko pa rin ang nagpapalinaw ng aking mga mata every day, every night, lahat na. Every hour of the day, Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic at ang pampawi ng sakit sa tiyan ko na ilang araw na dahil wala ng aw sa paw! Ayan, nakasama niyo ulit. Randy Guzman ang nag-iisang aling maliit, napakaliit pero napakakulit. Nakasama nyo naman sa Tawanan at Talakan, Charles Limon. Yes. At ang dynamic trio ay dynamic talaga. Madiskarte at raketerang Ma'am Shisheki. Bukas magkita-kita tayo sa huling araw ng linggo. Ang Friday na? Yes! Ang bilis Kaya nga bukas ay, thank God, it's Friday! Ayan, bukas magbabalik ulit kami dito lang sa Dynamic Trio at kasama nyo sa agahan, tanghalian kasi we also have program mamayang alas 6. Yan, panoorin nyo ang Kaya bukas naman, panoorin nyo ang Dynamic Trio dito sa Morning Balitaktakan.
Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates.